Don't forget to like, share, and subscribe. Nice Yaga YouTube channel ang nagapalanga sa imo. Welcome to Nice Yaga YouTube channel, ang nagapalanga sa imo. Oops! Kalintian ay sa makadali ang inyo problema. Maglingaw-lingaw na, tumutyari na ang Nice Yaga Joke Time. Nice Yaga Joke Time na. Kabudlay gali ko nagahigugma ka, no? Ilabi na gid kung ang naluyagan mo. May nobyo naman. Tapos, atong babae nga grabe man ang luyag sa imo, wala ka man siyang paghigugma sa iya. Ano to, Noy? May hugot ka? Oo, tito Gusto mo bati anaw? Sige be. Pabati ako bisang hugot mo, be. Aryo, para sa mga estudyante, puso iingatan, kaklase iwasan, para hindi na masaktan, si ma'am na lang ang liligawan. Oh. Ikaw yato, may hugot ka man? Ate Miara, Den to? Aryo, ang short ko, hugot na ni, kagina halog ni, kita mo na wagak. Maghalong ka lang dira, ha? Okay. Pasensya kung talagsya na ako makatawag sa imo. Naintindihan ko ikaw. Ano, abi kay... Ari dira si mama kay si papa. Tingala ko man. Wagod nga. Makaistoryahan na kita. Maghalong ka gid, hindi ka madakpan, ha? Sige lang. Kay kung maglakad sila, Ano? pero may nakita makatawaganay. Sana all Salamat, Jit. Salamat man, Kat. Palangga ikaw. Palangga ko man ikaw. Sige, dali lang kay nagapakatutol si mama. Ay, sige. Bye. Ay. Wala ma. Nag-istorya si Katkat kay si mama niya. May ginatawagan ka, di pala? Oo. Ay, Classmate ko. kasubokon. Si Irene kag si... Bawal ang inyong relasyon nga duwa. Sa tuod lang, nagalibog ng ulo ko. Kung tubtob saan o nga taguon namon ni Katkat ang aming relasyon nga duwa. Tubtob saan o nga, amo lang kami sini. Nagatawgan na man tuod pero ginatago lang. Nagatchat apang wala na kahibalong tanan nga girlfriend ko siya. Gusto ko ipabugal nga bisan amo lang ako sini. Pero may tao nga nagapalangga sa akon. Apang hindi ko mahimo. Hindi ko mahimo tungod nahadlok ako nga mahibalaan sa iya pamilya kag basi madula na gid ang amon komunikasyon nga duha. Paano na lang ni man? Paano na lang ini? Hindi kita ko gusto nga. Sa bulag Wala pa gid niya makatayang oy. Kagwapa sa imo. Bulag lang nobyohon mo. Kaming sarabala na anak, ha? Kasakit pamatian. Pero sige lang. Kutob sa mahimo ko. Mahulat ako sa insakto nga panahon. Sang insakto nga tinion nga makaugtanay na kami ni Katkat. Kag mahambal ko sa tanan. Nga palangga ko gid siya. Kag siya lang ang ginahigugma ko. Ay, Mr. Dipet-Dipet grabe na talaga ang pagmamahal ng mga bilihin ngayon, ano? Oo nga Kaya sabi ko kasi, yung gera doon sa labas,
ang epekto dito sa atin, sobra. Yung pagmahal ng gasolina at saka kung ano-ano pa. Ay, sana masolusyonan natin ito, ano? Oo, kaya natin to. Magdasal lang tayo lagi. At syempre, maninguha tayo. Ano? Sabi ko, magsikap tayo. Oo. Ay, kaya natin to kasi ang COVID nga ay kaya natin. Nasolusyonan natin. Ito pa kaya ang pagmamahal ng mga bilihin? Oo. At ito boy, paalala ko lang. Ano yan, Mr. De 50-50? Huwag kang bibili pag wala kang pera. Huwag kang mag-alala boy. Kaya natin to. Basta't magsama-sama tayo. Pilipino. Okay. Ahay, makaluluoy man si Parimiloy. Ano abi kay layuanay sila subong ni Basyang. Tapos si Paripuloy, amo man nagpalapit-lapit kay Basyang. Nakahibalo na gid siya nga may nobyo ini. Pero ginasigi niya gyapon pangaluyag. Tungod ginahigugma igi kuno si Basyang. Ay, nano ini man? Love triangle? Tawgan ko na lang gani liwat si Parimiloy para makaistorya kami nga duha kung ano gid ang plano niya. Are, tawgan ko siya liwat. Ba? Hello, Parimiloy. Pasensya na utod. Ang mahambal ko lang si imo, Parimiloy. Kinahanglan ipakigbato ninyo, ina. Tungod. Pati ko na siya nagligad, may gusto ninyo na. Kung magkabal ka lang, may lubiya ka lang. Andam ka lang siya. Kung sabton ko ni Katrina, ay ipakita ko si imo. Nabisan tigulang na kuya, bata, pero lubiya ko. Ay, tunda. Pero, hindi ka magkabalaka kay o si Saul ko na si Puloy ko ba tiyempo ko kung nanugin ang plano niya sa alasawan ko. Ay, do bati-bati ko pa kay Paripuloy, do pangaluyagan ningin ko no. Talaga pa man kamo kasado. Agaw gani ko no sa simbahan. Ila. Ay po, kamo na ang balisibo. Oo, nakamunon ako tapon. Bayo ba, close ka mo ba? Tapos sugid-sugid ka sa ako sa mga buntaga mo da? Sige ka ba, mo. Siyempre, ikaw, Premiloy, ikaw, amo na gani na nawag ko si imo. Sige, o sasaon ko siya. Ba, do kalain siyang bahaw sa palibot ko. Do nagapalapit ang kalain niya baho. Hindi. Are gali nagapakadto si Paridoroy. Pare Ilyong, kamusta ka na? Ate, are Paridoroy? Daw buhi pa man Ay, nga naga puro panabon ka hao. Aray, kabalo ka naman niya Paridoroy ka. Wala pang daan madula ang COVID subong. Anong wala man? Damo na bla subong nagpabaksin. Di amat-amat na tablik sa normal. Nagbalik na ta sa normal. Pero ang baho mo, wala gyapon yung nagbalik sa insakto. Hello? Sino ni? Ay, hello. Uy, hindi kita rin. Kumaka doy. Ay, si Lolo Puloy gali. Okay na ako, Lolo Puloy. Nakatawag naman sa cellphone ni Lola.
Ato siya, bisa mo sa banyo eh. At siyempre, hidlaw man ako kay lula mo eh. Mayo kay ako nakasabat. May hambal kung kanya ako sa imo. Ano na, dahil mga ayaw kayo nagbakal pamahaw? Hindi. Hindi ako si Lolo Miloy. Ay, sorry. Ang matuod. Nakita ko kung ano ka palangga ni Lola Bastian, si Lolo Miloy. Punta ni, hindi mo na lang pagsabaron si Lola? Nagkapangaluyag ka. Why ko man na dahil na sa badyo mo, ginapabatihan ko lang na siya ang pagpalangga ko, kaginahimunaan ko lang kakulangan ni Parimiloy sa iyo. Paano mo nahambal nga nahimunaan mo? Di ba na, kung nagpapalanggaan na ka mo, kinahatagan mo siyang atensyon ay mo pag ginapalangga na tao. Why na yung ginahimon ni Parimiloy? Pero, ang ba ni Lolo Miloy? Ginapabatya gaman ko no kay Lola ang tanong niya pagpalangga. At sakto na dahi. Hindi bala, bisal ikaw, nakahambal ka man sina. Nakahambal ko sina, kawalan ko ang itiin ni Lola mo ba siya, ito kay Lolo Miloy sa buong. Wala ito mapasyon. Tingala ko nga sa nagligad na adlaw, nangaya ako kay Lola sa ibakal sa project namon sa eskwelahan. Wala siya kuno kwarta. At paano siya may kwarta kay itiin na, ito kay Parimiloy? Pero, ang bal ni Lola, okay lang ko na ina. Total, nagay-gugmaanay mo ko na sila. At nagugma ko man siguro mo ba siya? Kita mo nga niya kung anong kakulangan niya. Kaya mga pamahaw daw napadala ko man sa inyo, inoy, ganyan. Ginahasa ko yun naman. Asa ko po ito mo. Tungkol sa palanggaw kay Lula mo ba siyang Dexter? Pero, mas maano siguro kung papiliin mo na lang si Lola. Kung sinugid. Kay balo ka naman si istorya nila ni Lolo Miloy kung ano nila kapalangga ang isa kag isa sa una. O galing wala ging pakigbato ni Lola. Pati, di ba hindi na kay Lula mo? Pero nilang dahil tandaan mo dahil. Kung ano ba naman ang resulta siyang pagpili ni Lula mo sa amon, matuman ko akong katadihan o kung katalagaan man. Amo ni mahambal ko lang sa uligisay mo, hindi kita yung kandandaan mo, hindi kang hambalon mo sa Lula mo, ha? May the old man win.